Ayan, so huli mo na yung isda nating iihawin. Oh, huli mo na yung isda. Ay! Aho. Ganito po manghuli ng isda. Ayan. Ayan. Oh. Piliin yung malalaki. Pipili tayo ng malalaki mga kapisda. Jesus! Oh. Oh, ayan kung paano magkakalap ng hito. May butas ang ating fishnet. Butas. May butas, saka wala. Oh, ayan na. Ayan yung mga iihawin mga kapisda. Ayan, nakita nyo ang ganda ng skin nila. Oh. Ayan, laki po sa concrete pan. Saka hindi po ito malansa mga kapisda. So next procedure ay lalagyan ng asin. Yan, Para- ihaw na, para ano sila? kakain na. Para mamatay. Para hindi kayo matusok ng mga tibo nila. Yan. So ang pamamaraan na susunod dito ay gagamit tayo ng asin. Ayan. Yan, lalagyan muna sila ng asin mga kapisda. Dami naman, tama naman. Matay da. Ah, Sige lang po, ilagay nyo na po lahat. Yan. ilagay mo na. Yan, asin. Tsaka suka. Suka. No, tsaka suka din daw. Oh, yung suka. Hindi kayo kulang yung ano. Lagyan nyo ng suka. Suka. Yan, lagyan nyo pa. Yan, para hindi siya malansa. Okay, dagdagan nyo pa ito para matanggal yung lansa. Asin tsaka suka. Mamaya rin, ano, panglinis. Oh, gusto. Basit lang para matay da. Ano, gumagalaw pa ba? Wala na. Sige, lagyan pa ng asin. Asin daw. Ayan. Ganito lang po kasimple mga kapisda ang preparation o paghahanda bago siya ihawin. Yan, para mamatay po sila, ang ginawa lang ay nilagyan po siya ng asin. Yan, after malagyan ng asin, sinabay na rin ng suka. Yan, nilagyan ng suka. Ayan, hindi na sila gumagalaw. So, next na tayo. Yung tatanggalin nyo ngayon yung dulas. Yung dulas gaganon. Ayan, gaganunin. Hahaplosin daw. O, ayan si ante, marunong. O, haplosin daw. Ayan, ganyan po ang pag-ano, tatanggalin nyo yung dulas ng mga hito. Tinuruan ako na. Taga San Carlos. Oh, tinuruan daw sila ng taga San Carlos. Ayan. Gumukbang naman na. Tinulang sa asin. Ah, Ganyan lang, oh, di ba? Asin ang tsaka suka ang pangpatay sa kanila. Para hindi na kayo matibo. Singil. Oh, masingil sa Ilocano. Masingil. Tagalog. Ay, sa Tagalog, masingil. Di maintindihan naman. Ayan. Pagkatapos yan, anong susunod? Hihiwain. Ito. Oo. Pakita yung ah. Susunod, tatanggalin yung lansa. Meron siyang malansa sa parting gilid, sa parang Ito sa may nasa tenga. kilikili. Sa kilikili, ayan, sa kilikili, nandoon. May tinatanggal dyan na malit na bilog, no? Parang dugo. Parang dugo. Oh, yun yung malansa. Sinong mic? Oh, ayan. Ay, So, nawala na siya ng dulas. Natanggal na yung dulas niya. Ayun. At saka, mga kapis na masarap ito kasi pinalaki sa probiotics sa concrete pan. Ayan, next. Ayan. Tingnan natin. Ayun. May tinatanggal po dyan sa gilid niya para hindi malansa. Ito yung malansa. Patingin man daw. Ito parang dugo na nakigtil. Diba? Kigtil. Ayan, dugo na buo. buo. Dugong buo. Ayan. Ayan, tinatanggal po siya. Kabilaan. Kabilaan po yun. Nasa kilikili. Kailangan tanggalin muna yon. Ayan. Ayun. O, di ba? Ang galing-galing ni auntie. Sana maglinis ng ano, ng hito. Pero hindi ako kumakain, sir. Ayan. Ah, hindi kayo kumakain. Ah, magaling maglinis si auntie pero di pala kumakain ng hito. Ba't di kayo kumakain? Sa akin po, sarap. Hindi. Ay, ito, tikman nyo to. Ay, may ibang sarap nito. Laki sa concrete eh. Masarap po ito kasi laki po sa mali. Ako na hindi sa Oo, hindi siya lasang gilik. O, di ba? Ganon-ganon lang ang ginagawa. Tinatanggalan ng... Ayan. Pagkatapos nilagyan siya ng suka at asin para mamatay yung hito,
hinapos-hapos po siya hanggang sa maubos yung dulas. And then next is tatanggalin nyo naman yung nasa kilikili niya, yung namuong, yung parang dugong buo. Kasi yan yung malansa. Kung di nyo tatanggalin yan, makagat nyo, napakalansa po niyan. So yan po yung tinatanggal. Inaalis sa hito. Bukod po dyan, anong susunod dyan? Pagkatapos na matanggal yan, Yung hasang. yung hasang naman ang susunod. Ayan. Papakita din ni Auntie kung paano tanggalin. Paano yung Tanggalin gagawin yung sa hasang. Ay, Ayan, ganun lang kasimple pala. O, may anong tinanggal yung Ante? Hasang. Hasang. Ay, lumundag yung lumundag na. lumulundag na. Fresh pa. Fresh from the farm. Hasang. Ayan, hasang. Ayun. Tanggalin yung hasang. Tapos yung abdo. Tapos yung abdo, hihiwain pa yun, hindi na. Ayan. Pero dukutin na lang. Pwedeng dukutin na lang. Ayan, oo. Sanay sa dukot si Auntie, oh. Ay, Pero hindi naman durukot, ha? Ayan. Ayun. Yun lang po yung tatanggalin. Wala nang iba. Abdo. Yan. Oh, yung abdo lang. Abdo. Baka taba na yung nasa ilalim. Baka taba na iwanan na lang. Subok natin hiwain. Para makita Subukin lang na hiwain. Pero wag nyo nang hiwain pag iihawin nyo. Pero ito subukan lang. Pero it's up to you po mga kapisla kung gusto nyo hiwain. Ayan. So yun, naiwan na yung parang... Itlog na lang po ang matitira. Itlog na lang daw po matitira. Ganon. Ganon po yung paglilinis ng hito na pang-ihaw. So ihawin siya, kesyo kahit adobo, no? Adobo sa gata. Ganito lang yung procedure. Kasi kung paano siya, linisan. Ayan. So una, pagkatapos mahuli sa farm, ilagay sa timba, lagyan ng suka at saka asin. Ayun, mamamatay siya, tayo siya mamatay. And then, tatanggalin yung dulas. Uubusin nyo lang dulas, haplos-haplosin nyo siya. And then, tatanggalin nyo yung nasa kilikili niya, yung namuong maliit na dugo. Yun po yung malansa. Yung importante na matanggal din sa kanilang part. Yung tinatanggal dyan, ayan. And pagkatapos nyo rin pong maalis yan, yung namuong dugo na malansa sa parting kilikili, susunod naman ay hasang. Ayun, tatanggalin yung hasang. Ayan, tinatanggal ni Auntie yung hasang. Ayun. Ganun lang. Dukot. Pwedeng dukutin. Para maganda pagka inihaw nyo is buong buo pa siya. Ayun. Ayan. Pagkatapos na matanggal ang asang, anong susunod? Anong susunod? Hinuhugasan maigi. Ayun, hinuhugasang maigi. Alisin po lahat ng dugo. Alisin lahat ng dugo para hindi malansa. And then, next naman, aasinan na. Yan, aasinan na siya and then iihawin na. Yun. Ganun lang po kasimple ang pagpiprepare ng paglilinis ng hito. Ayan o, nakaready ng kanilang panusok dito. Yan. So, napakadali lang linisan. Oo. Pagkatapos nilang alisin yung abdo, yung lansa, ayan, yung hasang, ito na yung final. Di ba? Final na po, no? Final na is lilinisang maigi. Tatanggalin yung mga dugo-dugo. Ayan, huhugasang maigi. Tsaka na siya bibigyan ng timpla niya, nung asin, no? And then ihaw. Tapos ng linisan, ayan, ganito po yung paglilinis mga kapisda. Lilinisan. Finishing na, no? Pang last. After po niyan, Ante, wala na yan. Hindi na yan maano. Ganyan na talaga yan. Ayan. Ito, pagkalinisan yan, Hindi naman galing sa putik. hindi siya galing sa putik. So, galing siya sa concrete, pinalaki. Linisin lang mabuti na maalis yung dugo-dugo. Aalisin lang daw yung mga dugo-dugo para hindi siya malansa. At masarap pagkakinain. Bigyan mo pa yan. Oo, Pwede rin. Ayan. Linisan nyo lang kagaya ditong mga kapisda. Nakita nyo. Ayan. Tinanggal nila lahat ng mga dugo. Walang natira. After nito, Ante, dahil wala na siyang dugo, malinis na siya.
Pwede rin lagyan ulit ng asin kung gusto mo. O lalagyan ulit ng asin and then iihawin na. Pasukin na. O, tusukin na daw. Ate Bibian, asinan mo. Lagyan mo na ng asin. O, lal- Isang hugas pa daw. o, isang hugas pa pala. Meron pang isang banlaw pa. Kung mapapansin nyo kung mga kapisda ay meron pa po siyang medyo, ayan, hindi naman na siya ganong madulas. Kulay dugo lang. O, kunti na lang. O, ganito lang yung isda. So, malinis na po yan mga kapisda. Tusok po. Ayan, after nyan, aasinan muna, asin muna. Dito po ang tusok na. Dyan ang tusok, ayan. Ampay. Mamaya. Pagkatapos po nito, dahil nalinisan na siya, yan, so tutusukin naman na siya ni auntie. Ayan. Pagkatapos pong linisan, ito po tinutusok po na po namin yung hito. At ganito pa ang pagtusok para hindi pag-ihaw hindi po mapupunta. Hindi siya, Yan. at least straight siya, hindi siya Opo. hindi siya Tapos babalbalok. isa-isa pong ganyan, lagyan ng asin po. Ayan, isa-isang lalagyan ng Saan asin. yung paglagyan? Ayan, yung paglagyan. Paglagyan ng asin. Ito good to go na, ready na. Pwede na siyang ihawin. Ayan, hawakan muna natin. O, yun sa timba. Ayan. So again, ulitin nyo po, ante. Paano? Ito po, natapos na po namin linisan, maigid. Tutusukin naman po namin ng stick para naman po pag ihaw ay hindi naman po siya mababali, mapuputol. Kaya ito po ay ano ba yan, Hindi siya baluktot. Parang, para siyang mag-hold. Oo. Yan, ng ano, para manatiling Tapos straight. lalagyan po hanggang ng asin. Ito na po, ready na po siya pag ihaw. Ayan, lalagyan na lang ng asin. Ayan. Ayan, ang galing ni Auntie mag-demo, no? Tusukin nyo daw. Tusukin ulit. Yan, saan part siya tinutusok, Ante? Sa Sa bunganga? may bunganga po, Sa hanggang bunganga. buntot po ito. Yan. Ito po, hanggang buntot po siya Hanggang para buntot. hindi po siya mapuputol pag inihaw. Ayun. Yan, straight pa rin po pag may dakkel. Asan yung dakkel? So, ganun lang. Tusok. And then, i-ready na siya sa ihaw. Opo. So, punta na tayo sa ihawan kung naka-ready na yung ano. Ayan. Ito na. Ito na si Ate Bibian. Mag-iihaw na siya at magmukbang na tayo. So, naka-ready na yung uling din natin. Yan ang ating iihawin. Mga hito. Diba? Makinis yung ating hito na laki sa concrete pan. Malasa. Kulang ang tusok nyo. Ayan. Pamaypay. Ay, kulang ang tusok nyo. Pwede na yan. Kulang ang Maano na panusok yan? nyo, Mario. Apo na. Oh, maluluto na yan. Ayan. Ay, kasyan. Ito na mga katisda. Yung ating mga hito. Iihawin na siya. Yan. Okay, ready na. Siyempre, para mas masarap yung inyong kakaining hito, i-ready nyo na po yung inyong kalamansi. Yan, may kalamansi tayo dito. Nasawsawan. Sausawan, tsaka may sili. Pwede ring suka, pero mas masarap pagka toyo. Toyo, no? Ito yung tamang sausawan. So, toyo. Dito sa Pangasinan to, di ba, Auntie? Ito yung diskarte ng Pangasinan. Ordaneta. Ordaneta, Pangasinan, sausawan. So, may toyo, merong kalamansi, at may sili. Yan. So, halo-halo yan. Pwede rin Pwede bagong rin na may bagoong. kalamansi. Bagoong na may kalamansi daw, pwede rin. Ayan. So, ayan, so ready na. Dito ang ating kakain. Yan, kaway-kaway, mga kapisda. Yan, sila po yung taga-Ordaneta, Pangasinan, mga kapisda. Sila po yung mga nagtutulong-tulong dito para alagaan yung hito doon sa concrete pan. Ayan, nakikita nyo doon. Yan, yung kanilang concrete pan. Tikman nyo na, Auntie, yung ano, ihito natin. Yan, bago. Yan, tignan natin kung... Ayan, titikman ni Auntie yung hito. Yan, sarap talaga ng inihaw na hito. Ayun. Kamusta po ang lasa, Auntie? Ay, masarap. Ang sarap pa ng sausawa.
May lansa, hindi siya malansa. Wala po siyang, hindi po siya naglasang Tingnan din yung lansa. iba para malaman Oo. din nila. Ayan. Mal- Siyempre dapat hindi lang isa. Tingnan Sige natin na, kung Uriban. pare-parehas yung lasa Uri, nila. Si bisik auntie na. yung may hawak ng cellphone daw. Halika na. Patikim. Nantuin na po yun sa tayo gumamit eh. Mm. Ayan, tikman nyo po. Oo. Tingnan natin kung kamusta yung lasa. Huwag kayong mag-alala, walang bayad to. Libre. Hindi lang. Mhm. Oh, isaw-saw mo. Ayan o, mga Yan. isda o. Oh, ang sarap. Tikman Kamo natin naman. yung balat o. Malinamnam. Bagong ihaw. Oh, Mhm. Lita, masarap Oo, may po. kamatis Ito na po, pa. kakain na po Naka-ready. kami. Ang ulam po namin ay may itong kamatis. inihaw. Ayan. Magmumukbang na tayo mga kapisda. Ayan o. Magnaman ka pa ka no. Oh. Yung Mm-mm. sila papili pa. Well, Ito muna magtitinda. tikman ko Masarap rin pa to, po. spicy. Mm. Sige. Mhm. Sausaw mo. Masarap na ulam. Kamusta? Masarap. Malinamnam. May namnam. Sarap. Ito na ilagay yung kanin. Oh. Nga, mukbang na tayo. Para man din sa lugaw natin. Ito ng Royce. Hindi kayo kumakain ng ito, ate. Hello rice, ito pa yung black rice. Tikman nyo, masarap to. Oo. Mas masarap to sa kapitbahay nyo. Oo, konti lang. Tikman nyo, kunti lang. Oh, Test nyo lang kung ano, iba naman to sa mga nanggaling sa fishman. Oo. Ito kasi, dito kitang-kita nyo naman laki siya sa concrete. Wow. Yan, tikman nyo lang na malit, ante. Masarap. Tingnan yung lasa niya. Masarap. Imas. Sausan nyo dito, naimas. Oo. Naimas si Sarsana. Ayan. Masarap kasi maliliit Kahit maliit pa. lang, Pag auntie. malalaki na yan, na garoson. Oh, sige na. Oh, tikman Dito sa ko rin part na po ito, oh, Ang para matikman inihaw. ni ante yung special Tikman na ko rin ano. po ang inihaw na Yan, si hito. Ayan, mga kapisda, hindi yan kumakain ng hito, pero mapapakain natin yan ngayon. Wow. Ayan. Patitikin na, for the first time daw. Lalasag. Sa lasag, sige, pili kayo. Yan, yung Yan, bagong yan. ihaw. Si Auntie, anong pangalan ni Auntie? Alma. Ayun, si Auntie Alma. Hindi siya kumakain ng Agbolos. hito. Pero ngayon, mapapakain siya ng hito. Ay, Virginia. Oh, Yan, sarap yan, yun. sausaw. Oh, Tapos, tapos, ay, si ang Auntie. sarap. Tignan natin kung ano mo lang. Oh, masarap. Sarap pala. Oh, Ayun. masarap. Oh, Masarap bangus ka po. Mas masarap pa kaysa bangus pala. Ayun, mga kapisda, narinig nyo? Mas masarap daw kaysa bangus. oh. Oh. Naimas, ibig sabihin, masarap. Naimas yung sa Ilocano. Masarap po ang hito. Masarap. Ayan. Masarap pala ang hito. Isa na naman hindi kumakain ng hito ang napakain natin ngayong araw, mga kapisda. Sir, kahit ako. Ay, pati kayo. Ay, dalawa pala sila. Oo. Available po ang hito ngayon dito sa San Jose Riverside. Oh, di ba? For as low as magkano ang bintahan nyo nito? Isang ayong 110 lang daw isang kilo, pero 3 piraso na yun, no? Ito lang po kaya sa San Jose Riverside. Oh, San Jose Riverside daw. Oh, Oh, di ba? For as Budol low as 110 pesos, isang buong pamilya makakakain na dun sa isang kilo. Hanapin nyo lang si Bibi Dian Agbolos. Ayan, hanapin nyo lang daw si Ate Bibian sa mga gustong mag-order ng hito. Yan, 110. Oh, 110. Super sarap. Ano masasabi nyo sa lasa talaga? Tingnan nyo, hindi ko makain ng hito, nakailang pisil na, oh. Oo nga, parehas kami sir ha. Oh, parehas, oh. Oo. Pero ang sarap pala. Ah, mas mapaparami ang kain nyo, lalo pag bagoong, tsaka ano. Sarap mo. Wala kayo pagpumpay. Yan, so kain tayo. Sarap. Tara, mukbang tayo. Isuway ka man magputong si Kokiriya. Kamay na lang, mas masarap magkamay. Opo. Pag nakasalo. Uli mga kasalo. Kamati. Ito yung karami taon ko. Oo. Oo, ibang-iba nga sabi ko Yung- sa inyo sir. Hmm. Hindi ako kumakain pero gusto ko yung lasa, masarap. Alagang-alaga kasi. Mga kalamang nini. Wala kalimang ako. Parang hindi siya isdang tabang. Mm-mm. Tapos lumakas ka di ba? Ay, sa kita nyo naman, alaga ni Ate Bibian. Alaga ni Crisanto. Alaga nila, oh. Dami nila nagtulong dito. Crisanto Joshua. Si Crisanto daw, Joshua, Ate Bibian. Yan, asawa ni Ate Bibian ang nagbantay. Masarap yun. Walang langsa. Nanyo ma. Napala. Katayin ko kayo. Nang hito. Oh, dito lang ah. Dito lang ah. Kain lang po kayo. Ngayon lang kami Ngayon lang kami sir. Ayan. Salamat kay Sir, kay Naglilinis Konsehal ako, ninyo pa nagluluto siya ako, dyan pero sa, hindi ako sa kumakain. Batangas. Ayan. Sponsored lahat to ni Sir Ninyo. Yan, so Sir, konsehal ninyo. Gutom na tayo. Diyan sa Cuenca, Batangas. Picnic. Ay, Sarap pa ng rice natin. Yellow rice. Ay, bakit si Mario? Hindi kasali dito. Ba't Ayaw naging yellow rice to? Nagtatangam to yellow rice. Mukbang time.
Kine. Nagkapuan na kine. Nagkapot ko ato. Yay. Kulang ata yung sauce natin, no? Masarap, masarap ng pagka-spicy niya. O, dagdag tayo ng sausawan. O, tapos lagyan natin kalamansi. Asa yung kutsilyo? Ayan. Ito na po, yung sausawan na ano, dagdagan natin po ng sili. Harap. Bang na, mga ano. Walang upuan. Pagkukuha na dinalis na gano'n. Masarap kumain ng mga Ito daw kinisar ni bigay no pa siya sa ranjan no. Gano'n nga Mahilig ako maglinis, magluto, pero hindi ako kumakain. Kahit karning baka, kambing, kalabaw, hindi po. Pero nagluluto ako, sir. Ang karni ko lang po baka, ay baboy at saka manok. Masarap din to sa pagsabagoong niya. Oo, sa bagoong. At saka yung pangay, Okay lang. adobo. Masarap din to, yung adobo. Yung adobo sa gata daw, meron ng kainan. Oo. Adobo sa gata. Yung lagi kinukomment ng mga nanonood sa atin. Oo, ano mo muna, i-adobo mo. Pagkatapos mong, ilagay mo yung gata, ganun. Kasi, Adobo sa gata. maluluto muna siya, maano mo sa, na may suka naman kasi yung adobo eh. Lagyan mo lang ng toyo, di ba sir? Tapos lagay mo na yung gata. Gano'n mga Ang galing na tanggal niyo yung lansa niya, no? bukol na. Ganun pala. Ang importante lang naman dito yung ito, tsaka yung ano, yung Para may ano tayo. Hindi na po kayo iba.